mag-unbox tayo ngayon. First time sa vlog ko. At ang i-unbox natin, yung nabili kong ring light. Abangan nyo. And this is Queen Marzi. Ayan, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, Queen Marzi. I-like, mag-comment, i-share. At ako, marami kayong matututunan dito sa aking YouTube channel. Anyway, mag-unbox tayo. First time here in my vlog. So, ano ba itong i-unbox natin? Naku, usong-uso kasi ngayon ang alam niyo na, yung ring light na tinatawag, lalo sa mga vloggers. Kasi mas nakakapagpaganda, no? Sa monitor. Dati kasi, cellphone or yung mga high-tech na camera. Pero ngayon, ginagamitan na ng mga ring light. Well, nung nauso ang ring light, medyo expensive ang mga prices nito. Pero ngayon, sa dinami-dami ng mga nagbebenta ng ring light, makakabili ka na sa halagang 300 pataas. Pero, syempre, may kanya-kanyang quality, no? Nasa, sa quality din sa price niya. Anyway, nakabili ako ng ring light na sa halagang 550 pesos sa friend ko na nag-online selling. Kaya, eto na. So, eto yung tinatawag na tripod. Medyo, siguro, may UP-UP na. Siguro sa patong-patong. So, ilalabas natin. Sabi ng friend ko kasi daw to 7 feet ang taas nito. So, eto. Okay. Paano ba ito? Ito. Kasi, naku, first time ko kasi. My God. Anyway, mamaya na. Kapatulong ako sa pamangkin ko. Then, ito yung ring light mismo. So, nakalagay dito 26 cm yung laki niya. Tapos, ito bubuksan natin, no? Naka-bubble, siya, plastic package pa. Ayan. So, sa loob ng bubble, plastic, ito yung ring light na 26 cm. Tapos ito yung tawag dito, yung yung pindutan kung ano yung gusto mong on and off pala ito. Kung light lang or alam niyo na kung anong kulay ng light ang gusto nyo. Tapos yung camera holder. At meron tayong tinatawag na, Nilalagay ito dito. Ayan, dito naman tayo ngayon sa ring light mismo. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga colors na meron itong ring light. Gagamitan ko ng adapter ng cellphone ko kasi walang kasama. So, katulad yung sinabi ko, ito pala yung remote mismo ng light na makikita nyo. Okay? Start na natin. Okay? So, nakita niyo, umilaw ng kulay blue. So, ngayon, i-on natin siya. Ayan. Ito, yung unang kulay. Diba? Ayan ang nakatapat sa akin yung kulay. Next is, very siya. Yung kanina, medyo heavy yung light. Ngayon, medyo very light lang. Okay. Tapos, again, ayan. Itong kulay nito, ito yung ginagamit pag sa mga pictorials, ayan, kasi maganda nga naman. Tapos, diba? Ang lakas ng kaganda, diba? So, pwede natin bawasan. Ayan, diba? Pwede na. Ayan, nababawasan yung
lakas ng ilaw. So anyway, so may tatlong kulay like what I said a while ago. Sa halagang 550, no, meron ka ng ring light. So ngayon, papakita ko naman sa inyo kung paano ko ikakabit ito sa tripod. Ayan na, naikabit ko na sa tripod itong pinaka-ring light. Actually, hanggang 7 feet, no? Mas mataas pa sa akin. So, ito yung camera holder. So, ilalagay natin siya dito, sa gitna. Ako. Ayan. Parang ayaw yan. So, ayan, no? Ayun, mali yung ikot ko. So, ganyan. Then, pwede nyo siyang i-ganyan. Tapos open na natin. Ayan. So sa murang halagang 550, meron na akong ring light na magagamit sa akin pag-vlog at sa mga pictorials ko. Nako, again, maraming salamat sa aking mga viewers, mga subscribers na talaga namang tuloy-tuloy ang pag-subscribe sa akin at panonood all over the world. Sa mga hindi pa nagsusubscribe, mag-subscribe na kayo sa Queen Marcy. And please don't forget to hit the bell button para lagi kayo updated sa aking mga latest video. Shoutout nga pala sa aking sisi na si Jam Makatulog Bamba, sa aking anak-anak na si Liam Lacson, sa mga friends ko dyan sa Dilalupihan Bataan. Mabuhay kayong lahat. Again, this is Queen Marcy saying, God bless you all. Bye! Of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes.